pilit talagang ipinapakita dito ng mga naninira, no, kay BBM sa pamilyang Marcos itong usapin ng ill-gotten wealth dito naman sa issue ng estate tax. Si Attorney Nelson Borja, isang legal expert, makakausap natin. Attorney Borja, magandang araw. Magandang umaga, Aljo, at ating mga tagapakinig. Okay, malinaw ha. Ill-gotten subject sa forfeiture. Hindi yan siya subject sa estate tax. Tama ho ba? That's correct. Okay. Paano mo mag-estate tax ay forfeited in favor of the government yan? Mhm. Okay. Pagdating sa usapin ng estate tax o itong tax of the privilege of inheriting a property, paano po yan? Ano po ang proseso niyan? Mahaba po kasi, sir, kung babasahin natin ang mga probisyon sa NLRC. Opo. Mahaba talaga. Mahaba Okay. talaga dyan. Ang proseso na lang mahaba. Mm. Magkakaroon ng assessment ang BIR dyan. Okay. Pero hindi man ibig sabihin, pagka nagkaroon sila ng notice of assessment, ay final na yan. Simply subject to the protest pa yan sa taxpayer. Mhm. At yan ay karapatan ng taxpayer kung alin ang tama at alin ang mali. Mhm. Okay. So, that's it. Buhay pa, siyempre, si First Lady Imelda Marcos bilang surviving spouse of the late President Marcos. So siya ay co-owner and administrator ng entire estate left by the late President Ferdinand Marcos Sr. Ano po ang proseso niyan para po mailipat sa kanyang mga anak habang hindi pa pwede, sir, no? O habang buhay pa si Mrs. Marcos? Yeah, that's correct. Tama ka, Aljo. Hindi pwede pang galawin yan. Okay. Kasi nandiyan pa si First Lady. Siya ang co-owner at saka administrator. Okay. So, wala pang proper disposition yung mga inter-estate na yan. Mayroon lamang sila mga expectancy Okay. doon sa mga estate na naiwan ng nasirang Pangulong Marcos. Pero yan ay under the administration pa rin yan ni First Lady Imelda. Billion pesos sa likod po ng meron tayong bagong amnestiya na inaproba ng Kongreso. Mga namatay before December 2017 ay may amnesty yan hanggang December 31, 2022. Wala mo ng penalty sa pagbabayad ng estate tax katulad nung kaso namin. Namatay nanay namin 2010. Opo. Dyan. Yun ang mga assessment nila ng mga 200 billion ay sobra-sobra yan. Oy, nako. Hindi lamang itong nagkaroon ng assessment ng amnesty itong 2017 or 18 under sa ni Presidente Digong, ano? Mm. If you can recall, meron din tayong amnesty during the time of Gloria Macapagal Arroyo. Okay. That was also in 2005, I think, or 2008. So yan, lahat yan ay applicable dapat doon sa amnesty grant na tungkol doon sa mga estate taxes na yan. Okay, so kalabisan ito. Dapat ba itong gawing issue kay BBM, Attorney Borja, itong usapin ng estate tax? Well, yeah. Ito ang pinakamaganda dyan. Bakit naman nila i-involve si BBM dyan? Unang-una, hindi naman estate ni BBM yan. Yun. Ha? Yan ang diretsong usapan dyan eh. Yun ba yung estate ni BBM? Hindi. Estate yan ng delete president, di ba? Okay. At hindi pa yan napunta kay BBM dyan. At saka hindi si BBM Bongbong Marcos ang dapat magbayad dyan. Hindi siya dapat mag-settle dyan. Kasi hindi naman siya administrator, saka hindi naman niya na-inherit ni Bongbong Marcos yung estate pa eh. Under liquidation pa yan. May kaso pa yan. Di ba? So, ang mga sisi nila kay Bongbong Marcos yan eh, alam mo, mga political gimmick na lang yan eh. Mm-hmm. Di ba? Bakit ngayon lang? Bakit noon hindi nila na-bring out yan? Di ba? Lalo na ngayon, medyo lumalampas ng survey ni Bongbong Marcos. Di ba? So, ganun eh. Tingin ko, political ano lang yan. Part of political campaign laban kay Bongbong Marcos. Okay. Sa usapin ng estate tax, katulad ba ito ng halimbawa kakain ka sa restaurant at bayaran mo kaagad kung magkano ang sinisingil sa iyo? Ay, hindi. Hindi rin. Habang usapin din. Kasi may karapatan ng taxpayer kung magpoprotesta siya o hindi. Oo. Ngayon, sa sobrang dami niyan,
hindi matatapos yan. Kung halimbawa mananalo si Bongbong Marcos, maski matapos pa yung 6-year term niya, hindi pa rin matatapos yan. Kasi may karapatan ito si Ginang Imelda Marcos na i-contest yung assessment ng BIR. Halimbawa, sobra yung assessment nila, ay ba't ka naman magbabayad? Diba? Ngayon, di kung nasa husgado na yan, di hayaan mo na husgadong humusgad yan kung magkakano. Kaya tama si Bongbong Marcos dyan. Kung sinabi niya na hindi ko alam kung magkakano at kung paano bayaran. Tama naman siya. Kasi unang-una, hindi naman siya humahawak ng estate ni late President Marcos. Pangalawa, hindi pa naman na-distribute sa kanila yan, mga anak nila. So, paano niya malalaman yan? At kaya tama siya na ipaubaya natin sa abogado at sa husgado. So sa tingin niyo pakay talaga dito pasamain ang imahe ng pamilya Marcos, ganun din itong kandidatura ni BBM? Hindi lamang yan kay BBM kundi the entire Marcos family. Ang daming mga sinasabing hindi magaganda, di ba? Pero kung babasihan natin, sino ba magkakaroon ng comparison doon sa performance ng the late president, di ba? Marami accomplishment yung matanda di ba? Yung iba, hindi lang nila naabutan yan. Unang-una halimbawa ko sa iyo, ito na lang ang employment natin. Bakit mayroong yan? Tinatawag na contractual. 5 months. Nung panahon ni Marcos, hindi pwede. Pagdating mo ng 5 months, 6 months, automatic regular ka. So, ganun na nangyari. Maraming mga dissatisfied na mga workers dyan. So, siguro, pag nanalo si Bongbong, ipagpatuloy niya yung gawain ng tatay niya. Okay. So, again, notice of assessment or payment na binigay ng BIR, hindi pa yan final. Subject po yan sa malawak na usaping protesta ng taxpayer as a matter of right. Tama ka. At saka doon pa sa husgado, mahaba pang proseso yan. Bakit ka nung nagbabayad ng tingin ng BIR na hindi tama? Di ba? At saka, ang batas ng BIR violation, it is in the nature of a civil obligation. Okay. Na pag nagbayad ka, hindi ka na sasampa ng demanda. Walang criminal liability. Di ba? Okay. So, ganyan ang estado niyan. So, kung halimbawa hindi ka magbabayad, that's the time. Pero willing to pay naman, kaya lang sobra naman ang hinihingi. Diba? Sir, may tanong ko lang, kung hindi mo mababayaran, sa kaso ko may estate tax din kami babayaran Ano po mangyari sa mga properties na yan? Well, magkakaroon ng negotiation sa BIR dyan. Okay. Hindi ba yan ma-subject for attachment? Huwag naman. Kung talagang hindi magbabayad, gano'n na mangyayari. Nako. Itong mahabang dito yan. Sige. Diba? Pero willing to pay naman yung mga Marcos. Kaya lang, huwag naman pagpuntahan. Okay. Diba? Alright. Ngayon, itong sinasabi nila mga desisyon ng husgado, ang desisyon ng husgado is only good for 5 years. Diba? Bago mo ma-implement yan. So, pagka hindi ang decision ng husgado within the period of 5 years, ay paso na yan. Okay. So, ngayon, ang gagawin mo dyan, ipa-revive mo yung judgment for another 5 years. Alright. Ang prescription dyan, may tinatawag tayo ng prescription, ay hindi ka na pwede makasingil pag lumampas ka na 10 taon. Yun. Okay. Thank you so much, Attorney Nelson Borja.